nararamdaman mo sa araw na yun, hindi na ninyo kinonsidera yung talagang importante bagay dito na wala na kahit alternatibo sa ngayon. Ngayon siguro, sa angkas at saka sa ibang mga joyride at sa iba pa, siguro, huwag na muna tayong mag-file ng mga kaso habang may pag-aaral. Isa din yan sa bagay para makikita na natin sa siguro TRO, hindi na uusad. So yun yung magandang balance. Siguro, kaya umiinit ang ulo nito, ginagantihan kayo dahil doon. Yun sa mga kaso. Kayo naman, syempre, magpapalit kayo ng kaso because of the uncertainty of the program. Meron naman mga pinagkasunduan, tapos changing the goalposts in the middle of the game. Hindi naman pwedeng ganon. Diba? Dapat malinaw kayo from the onset, ano ba ang parameters. Hindi yung, palitan natin dito, ganyan. Senator Bongo,